Ayan, hello, good evening guys! Nandito na naman ako para magbigay ng konting tips doon sa mga maraming natirang mga fruits. Ayan, gaya nitong dalanda na to, ayan, marami akong binili ng New Year. And then, medyo sobra pa. So, naisip ko na lang siyang i-manual grind ko dito sa aking, pigaan ng prutas. And then, ang gagawin ko ngayon, hindi Yakult ang ihahalo ko naman. Since nauso yung mga ubot sipon ngayon, for prevention lang natin, gagawin ko ay ihalo ko siya sa mainit na tubig, and then ito, and then ilang leaves ng oregano. Ayan. And then sa akin dahil adult na ako, kaya ko na yung medyo maanghang. Lalagyan ko siya ng nauuso ngayon na snow bear. Snow bear. Ano bang tamang spelling nito? Ay, pronunciation. Snow bear. Basta yun na yun. Kasi 'di ba, since ang snow bear ay menthol and then medyo maanghang siya, pag ininom mo siya, ininom ko to nung last day, ang sarap niya sa dibdib. Kasi yung menthol niya, para ka na rin nagsuob ng may Vicks. Alam mo ba yung Vicks menthol, di ba? Yun, ang sarap niya sa feeling kasi maanghang, and then yung menthol niya, ramdam mo yung lamig tsaka init dito sa dibdib. Kaya ito yung ilalagay ko. And then oregano, di ba? Alam naman natin ang oregano ay natural antibiotics. Ayan. Noon pa man ay talagang ginagamot na to ng mga old sa provinces. Ako, kinalalakihan ko na yan hanggang nagkaanak ako. Pag nagkakasipon sila, ubo-ubo, hindi na ako yung mga baby pa sila. Ayan. Ito lang ginagamot ko. And then, proven ko talaga to na gumagaling yung anak ko, ng mga baby pa sila. Gumagaling talaga sila sa oregano lang. Yan. Yan lang yung pinapainom ko. Pero, dahil medyo mapait, ang ginagawa ko noon, mga baby pa sila, after nilang uminom yan, sinasabayan ko kagad ng Milo. Pinapakain ko siya ng Milo para mawala yung pait. Ngayon, ito gagawin na natin, guys. Meron na akong binabad dito. Binabad ko lang yung dahon ng oregano. Sa anak ko to, hindi ko siya lalagyan ng mentos, ay ng snow bear kasi baka maanghangan siya. Ito lang gagawin ko sa akin, and then sa aking husband. Ayan. Tig-isa kami, mentos. Yan. Lalagyan na natin ng mentos yung ating glass. Ayan. Ayan, nakita niyo na yung hindi mentos. Snow bear. Ano ba naman ako? Snow bear. Ayan. And then, mag-grind na tayo. Na tayo nito? Isang lang siguro nito, or dalawa. Ayan. Ang ganda niya. Ang daming juice nito. Kaya, huwag nyo itatapon yung mga binili nyong ganito nung New Year, kasi pwede yung magamit na. Ako kaya ko dalawang ganito, pero yung husband ko, I don't think so na kaya niya yung dalawa, kaya isa lang ang. Ayan, magaganito na tayo, guys. Oh, ang daming juice. Yan. Masarap ipiga tong dalandan kasi malambot lang siya, hindi gaya ng lemon na matigas yung lemon, di ba? Kaya mahirap siya pigain. Ito madali lang siya kasi malambot. Tapos mas marami kang juice na makukuha. Marami pa siya. Very healthy na to, guys. No preservative, no artificial flavoring. Kaya sobrang bilib ako sa mga natural home remedy para sa paggamot ng ating mga sipon, ubo. Ayan. For prevention lang to doon sa mga wala namang ubot sipon. Para, di ba, healthy ka na, iwas ka pa sa mga sakit-sakit ngayon. Alam mo naman ngayon, napakarami ng mga binibigay na sakit-sakit na hindi ko maintindihan kung ano ba yan, totoo na ba yan, hindi. Kasi, since dati naman tayong may sipon, may trangkaso, may pneumonia, may ubo, pero ngayon, once na magkasipon ka, once na magkaubo ka, lalo na pneumonia, sigurado yan. Pag nagpa-check up ka, oh my God, COVID niya. Kaya, ngayon, kailangan ingatan na natin yung sarili natin na huwag na humantong pa sa pagkakaroon kasi, tsaka as much as possible, mag home remedy na lang kasi pag dinala mo kaagad yung ubot sipon mo, trangkaso mo sa ospital, wala na, automatic na yan. Swab test. Kaya, very na ngayon, na yung panahon ngayon. Parang counting na lang, sipon. Wala na yung dati nating sakit. Napunta na lang sa puro COVID na lang. Ayan, ang ganda ng ito sa akin kasi kaya ko yung dalawang dalandan. So, eto na, guys, nakapagpiga na tayo ng dalawang
dalandan. And then, nandito na rin yung ating, ayun, matutunaw na agad yung ating Mentos. Ayan. Mentos. Mentol to, kaya masarap. Lalagyan na natin ng, ay, di pala. Maghugas muna ako ng 2 to 3 leaves ng ating oregano. Oregano leaves. Alam nyo ba guys, na ang oregano leaves ay talagang super antibiotic to. Kaya, palagiin yung uminom ng mga ganito. And then, sa mga high blood, nakakapagpa-lower din to ng ating blood pressure, na ating, basta ganun. Yun, basta mag-search, nire-research ko kasi mga to bago ako mag-vlog. So, kakaroon ako ng konting knowledge about sa mga ganito. Napakaraming makukuhang gamot ito, pero ang pinaka-ano niya talaga is antibiotic, natural antibiotic. Ayan. Maghugas muna ako ng oregano. Ayan guys. Ito na yung aking ginawang dalandan, snow bear, oregano tea. Ayan, napaka-healthy na to. Meron pa tayong antibiotics. And then, ito pala, may isa pala akong pwedeng maituro sa inyo. Ayan, ito matagal na to dito. Nilalagay ko siya sa table. Oregano ito, ayan. Oregano siya. Pwede kayong hindi nyo na kailangan magtanim ng oregano sa mga paso or sa mga labas-labas nyo. Kasi sa tubig lang pwede siya mabuhay. Basta kailangan palitan mo siya every 2 days, every other day ng water para hindi siya matirahan ng lamok. Diba? Kasi ganyan yung lamok. Kasi pwede sana to kung meron tayong root grower na maraming nabibili niyan sa mga nagtitinda ng mga halaman, o di kaya sa Lazada, Shopee. Dati nagbebenta ako ng root grower, pero naubos na yon, kaya wala na ako nailagay dito. Pwede yung lagyan to ng root grower, tubig lang, tapos lagyan nyo lang ng foam, yung pinakaibabaw nitong glass, para walang makapasok na lamok. Tapos hindi mo na siya kailangang palitan ng tubig every other day or 2 days kasi meron na siyang pagkain. Yung root grower powder na ilalagay mo, yun na yung magiging pagkain ng halaman. Kaya ano na siya, para na rin siyang lupa, pero tubig lang yan. Hindi mo na kailangang palit, hindi mo na, steady lang siya, malinaw pa yun pag may root grower. So wala na, so tsaka mahal na din ngayon, kaya pinapalit-palitan ko na lang ng tubig. Ayan, nakita niyo siya. Diba? Meron na ako sa loob ng bahay na oregano, meron pa ako sa labas. So hindi, minsan pag gusto ko lang kumuha, kuha ka lang dyan, diba? At least nasa loob ka lang ng bahay. Kung wala naman kayong mga space sa labas, mga nasa condo kayo, ganito lang, water lang, may oregano ka na, diba? Ayan, and then, nakakapagpaganda pa sa table, diba? Kahit paano, diba? Oregano lang. Ayan, tapos, eto na. Shh! Kayo ha. Ayan. May interruption yung aso ko. Ayan, guys. Inumin na natin tong ating ginawang tea. Yung may oregano and then may dalandan. Ayan, na may snow bear. Hindi ko na siya nilagyan ng sugar. Snow bear na lang. Let's. Pwede rin namang pigain nyo pa rin. Pero kahit di na ito pigain, lasang oregano na to. Oh, mas maganda siya pag ayan, yung ano niya, siguro maganda kung dalawang snow bear para mas matamis siya kasi isa lang nilagay ko so hindi masyadong matamis. Pero pwede na kung nagda-diet ka ay pwede namang pigain ulit para mas lumabas yung kanyang katas. Pero kahit di na, kung matagal mo siyang naibabad, tsaka mainit na mainit dapat yung termo ko hindi masyadong mainit. Pero pa rin siya. Ayan. Diba? Meron na tayong natural remedy for ubo, for sipon, antibiotic na to. Ang oregano ba, alam nyo ba? May another vlog ako na gumawa ko ng oregano oil. Ayan. Doon papakita ko sa inyo kung paano gumawa ulit nun. Kasi yung oregano oil ay, dahil nga natural antibiotic siya, maganda rin siyang panggamot sa mga kati-kati. Ayan. Gumawa ko nun kasi para sa mga dogs ko. And then, syempre sa akin na din. Tapos, nilawang ko siya ng olive oil. Kasi yung olive oil ay natural
anti-inflammatory, antioxidants, yung na-search ko, if I'm not mistaken. Basta ganun. Very healthy din yung olive oil, kaya maganda rin siya. Parang gusto ko siya dagdagan ng isa pang snow bear. Masarap siya sa dibdib, guys. Pumapa ko isa. Dagdagan ko para mas yummy. Diba? Meron ka ng naiibang iniinom. Masarap pa siya sa, sa feeling. Wala pang gastos. Wala pang mga side effect kasi natural. Ayun, nalasahan ko yung oregano. Tapos yung lasa ng snow bear. Yan. Medyo maanghang siya na masarap dito sa dibdib. Kasi yung menthol niya is umaakyat, bumababa. Sarap guys, try nyo rin to sa inyo. Tsaka yung dalandan, hindi masyadong maasim kumpara sa lemon. Kaya, parang mas gusto ko pa itong gawin lagi. Yan. Tama lang pala na 2 to 3 leaves kasi hindi masyadong mapait. Pag marami na kasing leaves ng dahon, mapait na siya. O, diba? Solve na. Healthy na. Iwas pa tayo sa mga side effects ng mga gamot. Bye-bye guys! Thank you for watching. I hope na nagustuhan niyo aking vlog and then magkaroon din kayo ng konting knowledge sa mga simpleng home remedies para sa ating mga pang-prevent din para sa ating mga ubot sipon. Bye guys!